Hi guys! I'm Belle and welcome to my channel. Kasi nagsimula pa tayo kaya tipid-tipid muna. For my first investment for my vlog, ito muna my mini tripod. Ito na yun guys kapag nakatayo. Maliit nga lang pero okay na din for a start. Ito yung lalagyan ng phone. Yan, tapos kapag tinanggal nyo to, kasi pwede din naman matanggal, pwede nyo ilagay yung, kapag may digital camera kayo guys, pwede din naman. Ito. Yan. So, okay na din, di ba? Kahit maliit lang siya. Kapag kapag nag-move kayo, so pwede nyo naman din, bitbitin. Tapos kapag nasa-selfie, ganon. So, pwede na din. So, kapag kailangan nyo ulit siya itayo, split nyo lang yung mga niya, yung mga feet niya, tapos, yun na. Okay na, di ba? As easy as that. Ito yung sa phone. Kapag hindi yung gamitin, so, ligpit mo na. Ito, kailangan, pwede siya sa, camera, guys. Ito yung box niya kasi. Tapos, pwede din sa phone. Kasi alam niyo kung magkano to? It's only 95 pesos. Yes, guys. Nabili ko to sa halagang 95 pesos. So guys, na-rotate pa siya kasi nga, may parang bola kasi siya sa gitna, kaya pwede niyo siya i-rotate. Yan guys, oh. Na, okay din diba guys?